tanong mo tayo dito kay ma'am. Kabila pala. Kabila. Mali tayo, mali. So dito sa kabila. Wala na yung mga machine dito. Hello! So, dahil mamaya pa tayo, magkape muna tayo. Thank you! Kakape muna tayo. Kakain muna tayo. Na lang. Ayan, binigay ko na sa apelido ko, mama. Saan dami nakaupo doon, oh? Ewan ko, restaurant din siguro. Ewan ko, di ko alam. Dahil nakaupo. Sa saig na sila nakaupo. Daming ano ngayon, daming pasahero. At dyan tayo bumili ng ating almusal. So yun, boarding na. Yan o, may nakilala ko. Ano pangalan mo? Ricky Lagan po. Oh, si Ricky Lagan. Papunta rin siyang Roas. Yun o. Yun. Boarding na. Yun, tinatawag na tayo guys. Sasakay na daw tayo. Yan o. Kita ba? Kita ba? Wish to perform the functions described. In case of emergency, please ask the cabin crew to receive you. Sa mga panauhing nakaupo sa exit rows, basahin po lamang ang passenger briefing card. Kung sa inyong palagay ay hindi nyo magagampanan ang mga panuntunan ng exit row, ipagbigay alam sa inyong cabin crew sa mga sandaling ito. Ladies and gentlemen, the aircraft is being reviewed. As a safety precaution, please unfasten your seatbelt and put your seat back upright. Use of electronic... Yun o, kumbahan na tayo guys! Dito na tayo sa Ruas. Ano to, Ruas Airport. Against the light. Mamaya na tayo magbibideo kasi natatay ako. Dito si Uncle oh. Si Uncle sumundo sa akin. Andito tayo sa Rojas. Yuhuu! Wala pre, police station. The operation. One of you at a time. Hindi yata nakuha yung Ruas City. Diyan baka sakali makuha. Jesus, mabuti.
ticket natin. Hindi ko alam paano ito basahin. Papatulong tayo dito kay ate sa katabi natin. Ate, paano ito basahin, te? Sorry, ngayon lang ako sa makahingam yan. 59. Ah, okay. Ayun. So, ate, nagpaturo tayo kasi hindi ko talaga alam. Thank you, ate. Kaway ka naman dyan. So, ito nakaangat yung ano niya, visor. Tapos may mga ano siya, ito. May mga gas. Tapos ito, bumper. Tapos ang daming ano, puro gas. Gas ng Medyo nag-a-open. mga ano siguro, manok. Ayan, mga gas. Dito hindi natin makita kasi marumi. Pero wala naman yung parang malaking structure. Ibig mo lang dyan, no? 3 days daw muna. Tapos ito. Yan. Tapos wala siyang ano dito, walang cover. Dito may mga steps din dito. Ito. Dito mayroon din. Tapos may sa bingkol. Tapos ito. Mga gas. Mga scratch. Yan. Tapos ito, hindi siya naka-ano, text. Saka to. Ito. Hindi magpasaway din sila na itita mo sa rat ha. Sampang ka lang. Mamalaklong si mama sang para sa bunyag sa baby ta. Sampang ang ulit niya ha. Yung mga buwak na ina. Hindi mo na mister gayayahan pa. Ang importante lang may kaupo siya sa balay. Gani man. Hindi mo budlay nga bakit tulungan sa baby nga mamakal. Ikang lang tugis siya na daloon. Ang takot sa'yo sulok-sukon. Ikaw talaga nagkarwa siya. Ote, sige lang kay mga minus ng edad sa mga siyong-sugot. Tudi namin. Ang ako lang yung Jaya, kada munti kundi di tributan ni Kals ni Jaya, halin sa mga tanong na yan, kundi namin, saan sa pagmumukimo, kapatid imo, normal cells, patyon niya. Ang immune system mo, supposed to be, mabasko, So yun. Nandito na tayo ngayon sa Tapas. Oras na. Alas 3.
Ay, sarap mo. May ampalaya, oh. Sarap yan. Ito, sarap to. Dami, oh. Dami nilang ano dito, oh. Ayun pa, oh. Sabi, eh. Ayun pa, oh. Sa taas. Sarap niyan. Sahog sa munggo, kaya laga lang. Tapos may nakita ko dito, laki. Ayan, oh. Tarahan. Oh. Meron ba dito isa? Ito pa, oh. Tarahan. Grabe, laki. So, ang biyahe natin, umalis tayo ng alas 2 ng madaling araw sa Cavite. Tapos, pupuntang airport. Pagbaba ng Ruas, sinundo ako ni soon to be Executive Director, Angkor Rene. And then, dinaanan ko si Ma'am Maria Paz Bagaporo, no? Tapos kinuha yung sakyan. Dinaanan namin yung sakyan na ano, ayun, sa labas. Para may service. Tapos ngayon, nandito na ako sa Tapas. Oh, ito, sarap to. Tingnan nyo. Tara! Diba? Sarap. Kita nyo ba? Sarap siya. Ayun o. Laki. Sarap niyan. Sawag sa munggo, kaya ilaga o kaya basta masarap yan. Ampalaya. Pero syempre ito, masarap din ito. Oh. Kita nyo. Andun yung isa sa likod. Ayun. Saan ba yun? Yun. Laki ng bahay nila. Mansion. Dogi. So, tignan nyo. Pasilip ko sa inyo, guys. Kung anong ginagawa nila. Si ate. Hello. Pangasinan. Asan na yun nila? Si ate. Anong name mo, te? Malitan ako dito na nagsimula. Nagwan din ako dito. Pagsino ko. Siyempre, Dito na. dito na yan. Ang laki ng mansion ni ate. Kita nyo, guys. Ha? Eh, importante hindi na nababasa pag umulat. Hindi pa nakakaano ng separation. Pero once na mga tanggap, yari ito. Siyempre, yan po yung nakagaling sa aking lus-lus. So, dito na sila. Si Angkel, si Angkel, si Ma'am Paz. Ayan. Diba? Kahit saan pwede. Kumala ka pa. Diba? Gala-gala lang.